Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa Tinig ng Pag-asa. Ako nga po pala si Pastora Irene Lugmao Magluyan, na kasalukuyan po nakabase kami mag-asawa ni Pastor John sa J. Blue Bonbon Salong, Calapan City. Sige po, tayo po ngayon ay mag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa theme ng March. Ito po ay matatagpuan sa Matthew 9 verse 36. Sabi po dito, "But when he saw the multitudes, he was moved with compassion on them, because they fainted and were scattered abroad, as sheep having no shepherd." So, purihin po ang Panginoon sa pagkakabasa ng kanyang buhay at banal na salita. Tayo muna po'y manalangin. Father, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, patuloy po kami dumudulog sa iyo sa gabing ito. Panginoon, salamat dahil ikaw ang Diyos na mabuti. Ikaw ang Diyos na di nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Samahan niyo po kami, O Diyos, sa aming pong pag-aaral ng iyong salita. Hayaan mo nga po na ito'y magbigay inspirasyon sa mga manonood, O God, at magbago ng buhay ng iyong mga lingkod. Salamat po, Father God. Be with us tonight. In Jesus' name, Amen. Amen. So, makita po natin doon sa ating binasa na salita ng Diyos. Ano po? Ang Panginoon po ay nagsasabi nito noon nang makita niya yung mga napakaraming tao, nahabag siya sa kanila, sapagkat sila'y litong-lito at hindi alam ang gagawin, parang mga tupang walang pastol. So, kahit naman po sa atin sa kasalukuyan, di po ba napakaraming tao na hindi alam kung ano ang gagawin sa ngayon, lalo na po kapag wala ka sa Panginoon, hindi mo kilala ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Pag dumating ang matinding problema or pagsubok, hindi mo kakayanin, lalo na kung wala kang Diyos na pinanaligan. So, ganyan po nakikita natin, napakaraming mga tao na sabi nga doon, litong-lito at hindi alam kung ano ang gagawin. Parang kung tayo po ay nakakita ng isang kawan ng tupa no, na walang pastol, di po ba kung makikita natin na ang mga tupa ay nagkakagulo kasi wala silang pastol na nangunguna sa kanila, nag-guide sa kanila. So ganun din po pala sa mga tao na walang Diyos na nangunguna sa kanilang mga buhay. Andun yung kaguluhan, andun yung kalituhan, andun na hindi nila alam kung ano ang gagawin. No, lalo na po kapag sinubok sila, no, kapag dumating sa kanila yung mga
matitinding bagyo ng problema, ando na sila ay sumusuko agad, at yung iba nga po ang tendency ay kinikitil ang kanilang buhay dahil sa pag-aakala nila na wala nang pag-asa, wala na nagmamahal sa kanila. Kaya napakahalaga po na tayo po, katulad natin ng mga Kristiyano, na tayo ay nakakilala sa Diyos, na meron tayong isang Panginoon na maaasahan sa lahat ng pagkakataon, at dumating man yung mga problema, at pagsubok, na pagtatagumpayan po natin dahil meron pong isang Diyos na gumagabay at pumapatnubay sa atin. At sabi nga po dito, ang ating title sa gabing ito, The Compassionate Heart of Jesus. The Compassionate Heart of Jesus. Ang mahabaging puso ni Jesus. Ang sabi ng Efeso 4 verse 32 or Ephesians 4 verse 32, be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you. Sa halip, sabi po doon, maging mabait kayo at maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. So ano po sinasabi dito? Maging mabait daw po tayo at maging maawain. Huwag tayong maging matapang, or huwag natin ipakita yung pag-uugali na hindi karapat-dapat. At nandun dapat po yung compassion natin, lalo na sa mga perishing souls. Dun sa mga kaluluwa na alam natin na kapag hindi sila nakakilala sa Lord ay mapapahamak sila. At ang sabi doon, magpatawad kayo sa isa't isa, tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. So napakahalaga po na yung forgiveness na po, kasi kung tayo po ay may compassion sa ating puso, napakadali magpatawad sa tao. Kahit na sabi nga, ginawang ka ng matinding kamalian, meron siya nagawa sa iyo na kung titingnan mo ay parang nakapagsugat ng iyong puso. Pero kapag po tayo may compassion, kapag nandun po yung ating pusong maawain or mahabagin, mapapatawad po natin ang mga ganung klase ng tao. Instead na tayo ay magalit, kahahabagan pa po natin. Bakit? Kasi nakakaawa siya dahil kumbaga ginagawa niya yung mga ganung bagay, lalo na kung sa isang Kristiyano na nakakilala sa Panginoon. Kaya sabi po ng Bible, diba, touch not my anointed one. So, nakakaawa po yung mga tao na kinukondem yung mga lingkod ng Diyos, nagsasalita sila against them. Dahil ang sabi ng Biblia, huwag nating itatouch yung mga anointed man or woman of God. So, sabi doon, what is the golden rule of compassion? Ano po ba yung golden rule ng compassion? Treat others as you would like to be treated yourself. So, tratuhin daw po natin ang iba katulad ng gusto mong pagtrato sa'yo. So, kung ano yung gusto mong gawin sa'yo ng iyong kapwa, yun din ang gawin mo sa kanila. Kung gusto mo nang ikaw ay mahalin nila, so mahalin natin sila. Sabi ng Bible, what you sow is what you reap. Kung anong itinanim, siyang aanihin. So, kung tayo nagtatanim ng pag-ibig, aani din tayo ng pag-ibig. At kung tayo na tayo nagtatanim ng sama ng loob din ang ating aanihin. So, yun pala po ang golden rule ng compassion. Kung ano yung gusto mong itrato sa iyo ng iba, yun din ang itrato mo sa kanila. Kaya nga po tayong mga anak ng Diyos, napakaganda na tayo po ay nagmamahalan, nagkakaisa, nagtutulungan, nagpapanalanginan. Lalo na kung tayo po ay nakakaranas ng mga pagsubok, andun dapat po yung ating pagtulong, lalo na sa pananalangin, dahil malaki po nagagawa ng prayer. Kahit malayo ang isang tao, hindi ito nalilimitahan ng distansya. Kaya ng Diyos kumilos sa Kanya kung tayo po ay nagtatanim ng prayer. Sabi nga po doon, ano po ba yung identity of Jesus? Yung pagkakakilanlan natin sa ating Panginoon. So, number 1, sabi doon, He is a healer. Jesus the miracle worker. So, ang halimbawa po nito ay, Jesus heals a paralyzed man. Di po ba si Jesus nagpagaling ng isang paralitiko?
At ito ay mababasa natin sa Mateo 9 verse 1 to 2. Sabi doon, sumakay si Jesus sa bangka, tumawid sa kabilang ibayo at tumuloy sa sarili niyang bayan, sa Capernaum. Verse 2, pagdating doon, dinala sa kanya ng ilang tao ang isang paralitikong nakaratay sa higaan. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinapatawad ka na sa iyong mga kasalanan." So, makita po natin dito no, nagkaroon ng kahabagan ang ating Panginoon at dumalo yung kagalingan doon sa paralitiko na ito. Bagamat sabi nga po, itong paralitiko na ito ay walang pananampalataya sa Panginoon. Pero ano po yung nakapagpamove sa heart ng Lord? Yung faith po nung apat niyang mga kaibigan. Nasabi nga doon ay nag-faith into action. Po, gumawa sila talaga ng kaparaanan dahil naniniwala sila, nananampalataya sila sa ating Panginoon na kayang pagalingin ng Diyos yung kanilang kaibigan. Kasi during that time po ay maraming sumusunod na mga tao sa ating Panginoong Jesus dahil alam nila na ito ay nagpapagaling. Kaya nung makita ng mga apat na kalalakihan na ito na mahihirapan sila na ilapit ang kanilang kaibigan na may sakit. So nakaisip sila na iakyat nila sa bubong no ang kaibigan nilang paralitiko na ito at sabi nga ay mula doon sa bubungan sila ay gumawa ng hole or butas para maibaba nila no yung kanilang kaibigan. So yun po yung nagpa-move sa heart ng ating Diyos no yung kanilang pananampalataya no na kapag nailapit nila yung kanilang kaibigan sa Panginoon, merong kagalingan itong makakamtan. Kaya makita po natin yung ino-honor ng Lord, no, yung pananampalataya ng ating mga kasama sa tahanan. No, kung halimbawa po, merong isang may sakit sa ating pamilya, no, kung hindi pa siya nakakilala sa Lord, pwedeng pagalingin siya ng Lord, pwede niyang makamtan yung kagalingan because of our faith. No, dahil tayo po na kasama niya or mahal niya sa buhay ay may pananampalataya sa ating Panginoon. So sabi nga doon, we must be right with God. Po, kailangan lang po talaga maging matuwid or tama tayo sa Panginoon. Sabi doon, forgiving sins is more important. Yung pagpapatawad, sa ating kasalanan, napakahalaga nun. At sabi nga, naalala ko po nung kami umattend ng seminar sa Mansalay for 3 days, na po yung Redeeming the Land, RTL. Meron po dong isang preacher na nagsabi na dahil sa kasalanan na po ay maraming nagkakasakit ngayon sa kasalukuyan. At meron nga daw po silang marami silang na-interview na bakit sila nagkaroon ng sakit na cancer. At mostly po ang sinasagot nila ay meron silang galit sa kanilang puso. So yung unforgiving spirit, ito po pala ay nagkokos ng cancer. No? Kung tayo daw po ay hindi nagpapatawad sa mga nagkasala sa atin, kung hindi tayo nagre-release ng forgiveness sa kanila, maaring ang magiging cause nito sa ating katawan, magkakaroon tayo ng cancer. Kaya sabi nga po niya doon, gusto niyo bang magkaroon ng cancer? Siyempre ayaw natin. Kaya sabi niya, kung ayaw nating magkaroon ng sakit na ito, huwag tayong magkakaroon ng sama ng loob, no, huwag tayong mag-iipon ng galit sa ating puso sapagkat ito'y magkokos no, ng matinding karamdaman. Kaya nga po nung last Sunday ako po nagturo sa Bonbon, sabi ko nga po sa mga kapatiran natin doon, no, na kung ayaw nyo magkaroon kayo ng cancer, dapat yung hatred, no, yung galit, yung unforgiving spirit ay inaalis sa puso, no? Dahil tayo ay mga anak ng Diyos, tayo ay mga intercessors ng Panginoon. Sabi nga din, nabanggit po doon na ang mga intercessors walang karapatang magalit. Bakit po? Kasi tayo yung namamagitan between God and man. No, between God and our land, the Philippines. So kung tayo po'y mananalangin sa iba, ay punong-puno naman tayo ng galit sa puso, hindi po ito maririnig ng Diyos. No?
maring hanggang bubong lang yung ating panalangin. Kaya sabi doon, walang karapatang magalit ang isang mananalangin. Amen. At ang sabi rin po dito sa Mark 10 verse 46 to 52, ito naman po ay patungkol din sa isang pagpapagaling ng ating Panginoon sa isang si Bartimeo. Tawag doon, isa siyang beggar. Sabi po dito, pinagaling si Bartimeo, isang bulag na nakatayo sa tabi ng daan at namamalimos. Sabi po doon ay narinig niya na si Jesus na taga Nazareth ay nagdaraan. Sumigaw siya ng sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Pinagsabihan siya ng mga tao na tumahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw. At sa iba pong translation ay, sabi doon, umiyak siya ng malakas para lang makatch up niya ang atensyon ng ating Panginoon. Tumigil si Jesus at kanyang sinabi, dalhin ninyo siya rito. At tinawag nga nila ang bulag. Lakasan mo ang iyong loob, tumayo ka. Pinapatawag ka ni Jesus, sabi nila. Sa verse 50, inihagis niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. So yung pong balabal dito na sinasabi, ito pala yung ginagamit ng paralitikong ito kapag siya namamalimos. Ito po ay sabi nga doon ay ino-open niya, pinapalaki niya, not inilalatag sa floor. At doon po siya hinahagisan ng mga tao na naglilimos sa kanya. No, maring mga barya, no, or kung ano man yon, basta doon po nila inihahagis. Pero sabi po doon sa verse 50, ang sabi po doon ay inihagis niya yung balabal. Ibig sabihin, gusto niyang makawala, no, doon sa kanyang kalalagayan bilang siya ay isang pulubi. Kaya iwinaksi niya ito dahil alam niya na siya ay lalapit sa ating Panginoon at merong himalang gagawin ang Diyos. So sa ating pong sitwasyon, pwede nating tanggalin ano po yung mga bagay na humahadlang, no, dahil alam natin na kapag tayo lumapit sa Panginoon, may pagpapala tayong makakamtan. So ganun din po yung mentality ni Bartimeus, ano. At ang sabi ng 51, ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, Guro, gusto ko pong makakitang muli. So, ganun po kabuti ang Diyos, ano, na bagamat sabi nga doon, first time marahil na nagharap sila ni Bartimeo, pero nakita ng Diyos yung pananampalataya ng taong ito. Kaya sabi doon, tinanong agad siya ng Panginoon, anong gusto mong gawin ko sa iyo? No po? At sabi nga doon ay directly sinabi ni Bartimeus na gusto niyang makakitang muli. At ang sabi sa verse 52, sinabi ni Jesus, makakaalis ka na. Magaling ka na dahil sa iyong pananampalataya. Noon din nakakita siyang muli at sumunod kay Jesus. So dahil sa faith ni Bartimeus, na po, nagkaroon siya ng kagalingan, nakakita siyang muli, at ang sabi doon, siya ay sumunod sa ating Panginoon. No? Tayo po ba kapag tayo ay binibless ni Lord, kapag tayo po ay may hinihiling sa ating Diyos, tayo po ba ay after na makamtan natin yung kasagutan ng Panginoon sa ating panalangin, nandun pa rin ba yung desire natin na sumunod sa Panginoon? Kasi ang sabi dito, si Bartimeus, nung siya'y makakita, nung siya'y makamta niya yung kagalingan mula sa ating Panginoon, siya po ay sumunod sa ating Diyos. Na po, at siya ay naglingkod sa ating Panginoon. So, ang sabi din po ng Jeremiah 29 verse 13, kung lalapit kayo sa akin ng buong puso, tutulungan ko kayo. So, ganun ang ginawa po ng bulag na ito, no? Lumapit siya sa ating Panginoon, buong puso, walang pag-aalinlangan. Kaya nga sabi doon, yung mga dala-dala niya, no, sa pamamalimos, like yung balabal, iniwinaksi niya yun eh. No, dahil alam niya na sa paglapit niya sa ating Panginoon, kikilos ang Diyos, maghihimala sa kanyang buhay. At yon ang nais po ng Lord, ano, na kung tayo po ilalapit sa Kanya, mga kapatid, mga kaibigan, kung ano man po yung ating kalalagayan o sitwasyon ngayon, ang sabi ng Bible, kapag tayo ay lumapit sa Panginoon ng buong puso, nandun yung pagtulong ng Diyos sa atin. Amen.
At ang sabi po sa number 2, He is a God of mercy. Yan, isa yan sa katangian ng ating Panginoon na mapagkikilanlan natin sa Kanya. Siya ay isang Diyos na mahabagin. Ano po sinasabi sa Psalms 145 verse 8 to 9? Sabi po doon, The Lord is gracious and full of compassion, slow to anger and great in mercy. The Lord is good to all, and His tender mercies are over all His works. Through the Lord's mercies we are not consumed, because His compassion fail not. Amen? So, si Yahweh mapagmahal at, sabi po doon, puno ng habag. Yan po ang katangian ng ating Panginoon. Hindi madaling magalit. Pag-ibig ay wagas. So, hindi po katulad ng tao, no? Na madaling magalit. Ang Panginoon, bagamat tayo nga po yung nagkakamali, nagkakasala, nagkukulang, pero andun lagi yung kanyang kahabagan sa atin. At tayo yung kanyang pinapatawad, lalo na kung tayo po ay lumalapit at nagre-repent sa Kanya. Sabi po doon, siya ay mabuti at kahit kanino hindi nagtatangi. Yan, yung isa po magandang katangian ng Panginoon, wala po siyang favoritism. Hindi po katulad ng mga, minsan may mga magulang, no, na may mga paboritong anak. So, dapat po pala, gayahin natin ng Lord. No, kahit nasabihin natin na iba-iba naman po talaga ng attitude ang mga anak natin. Merong malambing, merong hindi naman showy, pero mahal naman po tayo. Pero dapat po iwasan natin yung magkaroon tayo ng favoritism. Dahil sa Bible po, merong ganyan. No? Naging paborito niya yung isang anak niya. Kaya ayun, nagselos ang mga kapatid at kumbaga pinagkaisahan yung paborito niyang anak. So, sabi po dito, sa kanyang nilikha, pagkalinga niya ay mamamalagi. So, andun lagi yung pagkalinga ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Sabi rin po dito sa John 8 verse 58, Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, because Abraham was I am. At ang sabi po doon, I was eternally existent. He also said, Abraham was I am. So, ibig sabihin po, bago pa si Abraham or si Abraham, ako'y ako na, ang sabi ng ating Panginoon. So, makikita natin doon na noon pa man, noon pa man ay nag-exist na talaga ang ating Panginoon. Sabi niya, I was eternally existent. Kaya sabi po dito ay, pakatandaan ninyo, bago pa ipinanganak si Abraham, ako ay ako na. Sabi po ng 1 Peter 3 verse 12, iniingatan ng Panginoon ang matuwid at sinasagot niya ang mga panalangin nila. So tandaan po natin, no? Nais ng Diyos na tayo po ay maging matuwid sa kanyang paningin. Dahil tayo, kapag po ang isang tao ay matuwid sa harapan ng Panginoon, anong sabi po doon? Sinasagot niya ang mga panalangin nila. Kaya tama po yung sinasabi sa James, no? The prayer of a righteous man is effective and powerful. Yung panalangin ng taong matuwid, ay napakabisa nito at makapangyarihan. Kaya naman yung mga lingkod ng Diyos, na righteous sa harapan ng Panginoon, kapag sila'y nanalangin sa isang tao, nagkakaroon ng manifestation, dumadalo yung kagalingan, dumadalo yung himala ng Panginoon. Why? Dahil sila ay madaling tugunin ng Lord. Dahil nakikita ng Diyos na ang kanilang puso ay righteous sa kanyang harapan. Praise God. At ang sabi rin po dito sa Mateo 5 verse 7 to 8, mapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Amen. No, kapag po pala tayo mahabagin, ang tawag sa atin ay mapalad. No? At sabi doon, kahahabagan din tayo ng ating Panginoon. Kaya pag po may mga tao tayong lumalapit sa atin, humihingi ng tulong, at meron din naman po tayong kakayanan para sila ay bigyan ng tulong, wag po tayong mag-atubili. Dahil sabi nga doon, kung ano yung ating ginawa sa kanila,
gagawin din po yun ng Panginoon. Siya ang Diyos po ang gaganti. Hindi man nila tayo mabayaran or magantihan sa ginawa natin sa kanila. Meron pong isang Diyos na gaganti para sa mabubuting ginawa natin. At ang sabi doon, mapalad ang may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Kaya talagang kailangan yung puso natin, lagi natin pabantayan sa Panginoon. No, lagi nating i-desire, no, na ang Lord lagi mag-create sa atin ng malinis na puso sapagkat sabi nga doon, makikita natin ang Panginoon. No po? At isa rin to sa dinidesire ko na, Lord, bigyan mo po ako lagi ng malinis na puso sapagkat nais kong makita ka na yung kadakilaan mo. Sabi nga dito, maging mabait tayo, magpatawad tayo, maging mahinahon nating kausapin ang isa't isa, hayaang mapuno ng pag-ibig ng Diyos ang ating mga puso. Ano po? Laging nating i-desire na, Lord, punuin mo ng pag-ibig mo ang aking puso. Sabi po ng Romans 12 verse 14, speak blessing, not cursing, over those who reject and persecute you. So, mag-speak po tayo, no? Magdeklara po tayo ng pagpapala at huwag sumpa. Doon sa mga taong tayo po ay nire-reject or nagsasabi sila ng hindi maganda sa atin or pinipersecute tayo. No, wag po tayo mag-speak ng curse sa kanila dahil ang nais po ng Diyos, bagamat negative yung ginagawa nila sa atin, pakita pa rin natin yung ating kahinahunan, no? Yung ating pagmamahal o pag-ibig sa kanila. Kasi sabi nga, di po ba, kapag nag-speak ka ng blessing sa kanila, at hindi naman sila karapat-dapat, no, at dahil punong-puno ng galit o hinanakit yung puso ng iyong dinideklarahan ng pagpapala, yun po ay babalik sa'yo. Kaya kung nag-speak ka ng blessing, blessing din yung babalik sa'yo. Pero kung curse po yung in-speak natin sa tao na yon na nagpi-persecute sa atin, andun yung kahabagan dapat natin sa kanila, no? So may tendency po na sila ay maghirap or ano man yung kanilang maranasan dahil sa ating in-speak na sumpa sa kanila. So, atin pong i-meditate yung Romans 12 verse 14 na sinasabi doon, speak blessings, not cursing, over those who reject and persecute you. At ang sabi rin po ng Tito 3 or 3, talatan 5 hanggang 6, iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo ipinanganak na muli sa pamamagitan ng tubig at tayo rin ay binago ng Espiritu Santo. Masaganang ipinagkaloob ng Diyos sa atin ang Espiritu Santo sa pamamagitan ng ating tagapagligtas na si Hesukristo. So, tayo po ay naligtas hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa habag sa atin ng ating Panginoon. Kaya sabi nga po doon, wala tayong pwedeng ipagmalaki, no? Na tayo ay kaya naligtas dahil mabait ka, dahil ikaw ay gumagawa ng mabuti, tumutulong ka sa mga nangangailangan, no? Nagdo-donate ka ng kung anong meron. Hindi po yun ang basihan ng kaligtasan, no? Tayo po ay naligtas dahil sa habag lang ng ating Panginoon. Dahil sa biyaya lang ng Diyos, kaya tayo nagkaroon ng kaligtasan. At meron din po dito, sabi nga dito, attributes of Christ. Yung katangian din ni Kristo. So, dagdag ko lang po, sabi doon, number 1 is faith. At ang sabi, when you have faith in Christ, you believe in Him as the Son of God, the only begotten of the Father in the flesh. So, number 2, charity and love. Charity is the pure love of Christ. Ito yung pag-ibig na pure ng ating Panginoon. Katulad ng sinasabi sa John 3:16, di po ba? Sabi doon, gayon na lamang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, upang ang sino man sumampalataya sa kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So yung verse na yun, doon natin po makikita yung love ng Panginoon sa bawat isa. At ang sabi doon sa number 3 is hope. Hope is an abiding trust that the Lord will fulfill His promises to you. So yung ating pag-asa, yung pag-asa na sa Panginoon lamang po natin
makukuha. Sabi nga doon, ito po yung magpo-fulfill ng mga pangako niya sa atin. At ang sabi po ng Isaiah 40 verse 31, "But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like an eagle's. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint." So, praise the Lord. Ano po? Doon sa mga nagtitiwala sa Diyos, sila po'y magpapanibagong lakas. No? Lilipad silang tulad ng agila. Sila ay tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. So, purihin ang Panginoon. Ano po? Kaya napakasarap na tayo po ay magtiwala lagi sa Panginoon. Lagi nating ilagak yung ating trust sa Panginoon. No? Yung ating hope. Ano po? At ang sabi doon, may pangako lagi ang Diyos. No? Andun yung ating kalakasan. Tayo magpapanibagong lakas. Tayo po'y magpapanibagong sigla. No? At number 3, ang sabi po doon ay, He is our salvation. He is our salvation. At sabi ng Ephesians 2 verse 8 to 9, God's word say that we are saved by grace through faith in Christ Jesus and not by our own effort or works. So, tayo po, sabi nga doon ng salita ng Diyos, tayo po, katulad ng sinabi ko rin kanina, tayo ay naligtas dahil sa kanyang habag, sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus, at hindi sa pamamagitan ng ating pagsisikap o ng ating mga gawa. At ang ating pong conclusion sa gabing ito, sabi ng Kawikaan 22 verse 4, Kawikaan 22 verse 4, ang paggalang sa Panginoon at pagpapakumbaba ay magdudulot sa iyo ng mahabang buhay, kayamanan at karangalan. So, gusto po natin ng mahabang buhay, gusto po natin ng karangalan, o gusto natin po ng kayamanan, ang sikreto, andun dapat yung ating paggalang, sa ating Panginoon at ang ating laging pagpapakumbaba sa Diyos na lumikha sa atin. So, ulitin ko lang po, number 1, He is our healer, He is God of mercy, He is our salvation. So, purihin po ang Panginoon sa gabing ito. Tayo po ay manalangin. Yes, Lord, hallelujah. Lord, thank you so much, Father God, sa iyong mga salita na amin pong narinig sa gabing ito. Lord, hayaan mo na ito'y patuloy na magbigay inspirasyon sa iyong mga anak na nanunood at patuloy na sumusubaybay sa tinig ng pag-asa. Salamat po, Ama, dahil patuloy ka nagpapakilala sa amin sa isang malalim at biblikal na kaparaanan. Lord, patuloy mong ipaalala sa amin, O God, ang magaganda mong katangian na ikaw ang aming Diyos na nagpapagaling, ikaw ang aming Diyos, hallelujah, na Lord, punong-puno ng kahabagan at ikaw ang Diyos ng aming kaligtasan. Salamat po ng marami, salyuhan niyo po ng kapangyarihan mo ang panalangin na ito at nagdideklara po ako, Panginoon, ng pagpapala sa lahat ng iyong mga anak, sa iyong mga lingkod na patuloy na nagbibigay ng oras at panahon, Lord, sa panonood ng iyong programang ito. Salamat po, Ama. Bless niyo po, Lord, ang iyong mga anak na, Lord, hallelujah, ginagamit mo, Panginoon, para Lord, ang programang ito ay magpatuloy. Provide mo po lahat ng kanilang pangailangan at patuloy mo sila, Lord, samahan. Patuloy mo silang pagtagumpayin, Lord, sa kanilang pamumuhay. Salamat po, Ama. We love you, we praise you in Jesus' name. Amen and amen. So muli, maganda pong gabi sa ating lahat at tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at